Magandang at maluwalhating araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Bayan Salvador Panelo, nagbibigay pugay ngayong araw ng kalayaan, ika-12 ng Hunyo, year 2020. Happy Independence Day po sa lahat ng mga kababayan natin. At meron pong mensahe si Presidente Rodrigo Roa Duterte ngayong araw na ito. And let me quote him. Let me read his message. I join all Filipinos in celebrating the 122nd anniversary of the proclamation of Philippine independence. Sumasalo daw po at sumasama ang ating Pangulo sa buong sambayan ng Pilipino sa pagdiriwang ngayong araw ng ating kalayaan. Sa ngayong Presidente, 122 years ago, 122 taon na nakalilipas, our fathers proudly proclaimed the birth of the Filipino nation. Yan daw pong ating mga ninuno ay prinuklama ang pagsilang ng ating bansa. And today, we honor them for their bravery, heroism, and sacrifice, as well as we thank them for the gifts of democracy and freedom. Sabi po ng Presidente, ngayong araw na ito ay pinaparangalan natin ang kabayanihan, katapangan, at yung kanilang pagbubuwis ng kanilang buhay. At pinapasalamatan natin sila sa kanilang binigay na regalo ng demokrasya at kalayaan. And the President says, as we wage the united battle against COVID-19, we now have the opportunity to demonstrate that we possess the same gallantry of spirit and ability of character as the heroes of our past. Sinasabi ng Presidente na habang tayo ay nakikipagdigmaan laban dito sa COVID-19, meron tayo ngayong pagkakataon na ipakita na tayo rin, ngayong nasa henerasyon na ito, ay may kahalintulad na diwa, karangalan ng karakter ng mga bayani nating mga nakaraan. At sabi ni Presidente, let us now move forward with courage, hope, and optimism as we overcome this pandemic. Tayo raw po ngayon ay tutungo, papunta kung saan man tayo abutin, at siyempre kung saan tayo pupunta, dapat doon sa matagumpay natin ng pagsira o pagpahinto sa pagkalat ng pandemya. At sabi ni Presidente, nang merong katapangan at may pag-asa na kayang-kaya nating itong mapahinto. Sabi po ni Presidente, mabuhay tayong lahat, mabuhay ang Republika ng Pilipinas. We, of course, join the President and all Filipinos here and abroad in celebrating the 122nd Independence Day. As we all know, more than a century ago, yung pong ating mga ninuno, tinanggal nila ang kadena sa pagkakaalipin at tinapos nila ang 300 years of foreign dominance. And habang tayo nagbibigay ng ating papuri, parangal sa ating mga nakaraang bayani, tayo'y alalahanin natin ngayong araw na ito bilang testamento ito sa kanilang mga katapangan. At maging okasyon na maalala natin kung paano ang ating mga ninunong Pilipino, mga ilang henerasyon na nakakaraan, na tinanggal nila ang kanilang tanikala o chain sa kanilang pagkakaalipin. At ngayon pong araw na ito, we also pay tribute, bibigay din po tayo ng parangal sa ating modern day heroes, the frontliners, the healthcare workers, police force, yung mga nandyan sa militar, yung mga workers at essential industries and logistic drivers who have been, as we all know, sinasakripisyo nila ang kanilang panahon, kanilang oras, pati na ang kanilang buhay upang tayo ay mapaglingkuran. Ang karamihan kasi po sa atin sa panahon ng pandemya ay nasa bahay. Pero sila, nandun sila sa labas
at ginagawa nila yung mga tungkulin upang tugunan ang ating mga pangangailangan. And we like to tell you na ito pong mga taong binanggit natin, sila ay may kahalintulad na kabayanihan na kagaya ng mga nakaraan nating mga bayani, sapagkat hindi ordinaryo at hindi basta-basta na ikaw ay susugod dito sa pandemya na ang buhay mo ay nakataya. Kaya tayo po ay nagbibigay parangal sa kanila. Siyempre, kasama na yung mga technicians natin dito na kahit na lockdown, nagbibigay ng kanilang mga serbisyo upang yung mga napapanood nyo sa telebisyon, sa lahat ng klaseng istasyon, ay mapapanood niyo. Otherwise, kung walang mga technicians, wala rin. So, nananawagan po tayo sa lahat ng ating mga kababayan. We call each and every Filipino to step up to the challenges of our times. Ibig pong sabihin, tayo ay tumugon sa hamon ng kasaysayan. The various forms of criminality, including terrorism, which intend to sow and create a condition of widespread and extraordinary fear and panic among the population, thereby undermining the value of our nation's independence. Ito po ang lalabanan natin. Sapagkat ang terorismo, gaya ng nabanggit na po natin, hindi namimili ito ng reliyon, ng anumang uri ng pagkatao mo, bayan, papasukin ka nitong terorismo ito. Ito ang kailangang labanan po natin. Kasama na po dyan, siyempre, lalabanan natin yung illegal drugs na mapanganib pa hanggang ngayon. Kung kinakailangan nating gawin ang lahat upang wakasan itong illegal drugs at terorismo, ay gagawin po natin. Kaya tayo po ay magkaisa against those who wish to destroy the very fabrics of our society. Sa pamamagitan lang po ng pagkakaisa ng ating bansa at mapanatili natin ang diwa ng kalayaan, ang maaari tayong magtayo ng isang pundasyon sa isang mapagmahal at nakikibahagi at isang mapayapang lipunan. Napuntahan na po natin yung mga nabasa natin sa pahayagan. Ngayong araw na ito, dahil kalayaan, siyempre may mga selebrasyon. Pero nananawagan po ang Philippine National Police, kung maaari lang naman, sa ating pagdiwang, iwasan po natin yung mga magiging daan o hagdan upang magkasakit yung mga ating mga kasama o kapwa-tao. Sapagkat alam naman po natin, pag nagpulong-pulong tayo, magkakaroon ng mitsa ang pagtalon ng isang virus mula sa isang tao dun sa katabi niya. Kaya sabi po ng PNP, kung maaari lang, yung mga rally, mga protesta, mga marcha, huwag muna sa ngayon. Sapagkat talagang baka mahawa tayo. Marami namang uri ng pwede nating ipadama. Kung ano man gusto nating ipadama. Online, pwede ho yan. Katunayan, pwede rin nga yung, lagay ka lang dyan ng poster kung gustong makita ng media o isusum lang nila yon. Marami pong pamamaraan. At hindi po natin pinagbabawalan yan sapagkat yan ay isang karapatan na itinakda ng saligang batas at pinoproteksyonan. Ang ganun pa man, nakikiusap po ang PNP na kung maaari lang, yung mga organisadong grupo, i-avoid muna yung mga mass gatherings. Iyon naman sa kabutihan na rin nila upang hindi sila maalagay sa alanganin na magkaroon ng hawaan ng virus. At sa ngayon po dito sa guideline ng IATF, mga 10 tao ang pupwedeng magpulong-pulong at saka kailangan safe physical distancing. Ang pinaka-safe po ay 2 metro. At saka kailangan maka-face mask at saka face shield para sa mata naman ninyo.
Yun naman pong mga magtatrabaho ngayon, sabi ng DOL, tatanggap kayo ng dobleng sahod sa araw-araw sapagkat special holiday ngayon eh. Pero sa atin yata wala tayong bayad ngayon. Ang sabi po ni Secretary Bello, pinapaalalahanan niya mga empleyado at mga employers na nagtatrabaho sa isang regular holiday, they're entitled to 200% of their regular salary for the first 8 hours of work. Habang yung hindi naman nagtrabaho, tatanggap pa rin ng 100% ng kanilang sahod sa araw. Ang sabi ko ng DOL, they will allow some companies to defer payment. Pwede daw i-delay yung pagbayad sa holiday pay until the national health emergency has been addressed and normal business operations resume. Now, lately, o ilang dalawang araw na, tayo po'y nayanig, napanood natin sa telebisyon, yung pagkamatay naman ng isang kababayan nating Bicolana na taga, kung hindi tayo nagkakamali, ay Calabanga, Camarines Sur. At ang tungkol po rito, tinutukoy natin ay kay Michelle Selvertino na supposed to be, uuwi po siya, nag-aantay siya ng sasakyan papuntang Bicol. Mga 4 o 5 araw yata siyang nag-aantay doon at nagkaroon siya ng sakit. Dati na pating may sakit ito. Madalit sabi, siya'y nawala ng malay and tinulungan naman daw siya kasi parang sinisisi po ng nanay nung namatay na hindi raw tinulungan kasi daw dapat dinala kagad sa ospital nung makita ng mga pulis o kagawad. Pero sabi naman nila nung makita raw nila, dinala pa nga daw nila sa barangay hall, chinek nila. Pero naman daw yung si Michelle, sabi ko okay naman daw siya. At binalik nila. Although siguro mas maganda siguro kung dinala sa ospital. Yun ang the best. Pero since hindi naman yata nagpakita ng mga sintomas na, halimbawa, manasan lagnat o umuubo or what, siguro from on the surface, mukha namang okay. But anyway, ito po'y isang trahedya. At tinext po natin si Crowley, sapagkat si Julie Abdasa nag-text sa atin at kung maaari daw na ano raw bang ginagawa ng pamahalaan dito. At tayo naman po ay sinagot ni Crowley at marami na rin ginawa ang ating pamahalaan. Katunayan, pinalagay po natin kung ano ang mga natanggap nitong 4 ang anak nitong namatay. Ang sabi po ng DSWD, unang-una, they gave 5,000 pesos bilang financial assistance doon po sa mga anak ni Michelle Silvertino, care of nung LGU, kung saan siya, so Calabanga yun, Camarines Sur. Tapos meron pong access to livelihood, yung kapatid ni Michelle at kapatid na lalaki at kapatid na babae na ngayon ang nagsiserve na bilang custodians ng kanyang mga anak through DSWD, SLP. At since si Mrs. Silvertino ay identified as Pantawid beneficiary, yung pong municipal action team ay ipoprocess yung change grantee for Pantawid beneficiary. Magbibigay din po ng educational assistance sa mga anak ng nasirang Michelle Silvertino who are school goers.
siguro mga elementary pa ito, bibigyan po ng tig 1,000. Meron din po food assistance na 2,400 or 240 pesos a day for 10 days. And cash assistance under the Assistance to Individuals in Crisis Situation Program worth 10,000 pesos. And DSWD will explore possible temporary custodial and foster care if needed to the children since the deceased is a solo parent. At kung hindi pa po alam kung ang kanyang cause of death is COVID-19, pero kung ito po ay COVID, bibigyan siya ng 25,000 burial assistance yung kanyang pamilya. At meron pong total na 15,400 pesos outright cases will be provided by DSWD, which is possible to be given today. Ngayon meron tayong tinanggap kay Sec. Rolly. Babasahin ko po, katatanggap lang natin ang kanyang text. Tungkol din po kay Michelle. Ang sabi po ni Sec. Rolly Bautista, Sec. Sal, the grandmother, yung lola, will receive the benefits provided under the Pantawid Pamilya Filipino Program or for peace, change guarantee in behalf of the mother. They will be provided cash transfers through 4Ps and ensure attendance of children to school. So madalit sabi, pati yung pagpasok ng mga bata ay tutulungan ng pamahalaan. Bibigyan din daw po, sabi ni Sec. Rolly, we shall give special case management treatment to the children and grandmother to our social worker. As for peace beneficiary, she is also eligible for a sustainable livelihood program which we shall provide. After conducting case management, ang sabi po ni Sec. Rolly, we shall provide all necessary social protection and empowerment programs to ensure that the children and grandmother are taken care of. So maraming salamat, Sec. Rolly, sa madalian mong pagtugon sa hininging assistance para dito sa pamilya. Asahan niyo po, sapagkat si Presidente Duterte, yan ang number 1 sa kanya. Yung pag merong pangangailangan, lalo na po yung mga salap sa pera, sa ari-arian, sa trabaho, yun po ang gustong tinututukan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Now, punta naman po natin yung magandang balita. O ito naman. Tinext natin nga si Secretary Sunny Dominguez kahapon at nung mabasa natin itong news item, ano po ba ito? Yung pong Japan Credit Rating Limited. Ang sabi po ay in-upgrade ang Philippines from BBB plus to A minus with a stable outlook. Ang sabi po ay, although the Philippines' economic growth is under downward pressure due to the temporary reduction of economic activity caused by the implementation of quarantine measures to contain the spread of COVID-19, the Japan Credit Rating Agency announced an upgrade in the country's sovereign rating to A minus with a stable outlooks. The ratings mainly reflect the country's high and sustainable economic growth, performance underpinned by solid domestic demand. Ibig po sabihin, yung credit rating natin, tumaas, dati nangang mataas, lalong tumaas. At anong ibig sabihin? Ibig sabihin, stable lang ekonomiya natin kahit na bumagsak ito sa panahon ng lockdown. Ibig sabihin, yung pong Japan Credit Rating acknowledge the resilience, ang katibayan ng Philippines to external shocks, supported by an external debt kept low relative to GDP, the accumulation of foreign reserves, the government's social fiscal position, and a highly sound banking practice. Kaya po, tinext natin si
Sec Sunny Dominguez, sabi natin, congratulations. Ang sagot po sa atin, kakatuwa rin si Secretary Sani. Ang sagot sa atin ganito. Kasi sabi natin Secretary Sani, congratulations, and we will share the good news to the viewers of the Counterpoint viewers tomorrow. Ang sagot ni Secretary Sani po ganito. It's the result of PRRD's great leadership. Ito daw po yung resulta ng kagalingan ng liderato ng presidente. Ang sagot ko naman sa kanya po ay, and your stewardship of the economy. Alam niyo naman ito humble. Sabi ko, kasama ka doon kasi ikaw ang nasa finance. Kayo mga economic managers, ikaw nangunguna doon. So maganda pong balita yon na ang credit rating natin ay mataas. So pwede po tayong umutang kung kinakailangan. Kasi yung utang natin po sa labas, sa panlabas, nababayaran naman natin. Kaya magandang balita ito. Ano pa ba itong... meron pong kasunduan si Presidente Rodrigo Duterte at ang Prime Minister ng India na si Narendra Modi. Sila po ay nagkasundo na palalakasin nila ang kooperasyon ng bawat bansa upang matugunan ang coronavirus disease, pandemya, na ang dalawang bansa kasulukuyang nilalabanan ngayon. Ang sabi po ni Minister Modi, bibigyan po ng India ng lahat ng mga posibleng kooperasyon at mga benepisyo. Ang sabi rin po ni Minister Modi, bibigyan po ng mga binisina, sapagkat alam po ninyo ang India, sila ang number one manufacturer ng mga binisina, kaya murang-murang binisina doon. Bibigyan daw po tayo ng mga pharmaceutical products including hydroxychloroquine. Hydroxychloroquine is an anti-malarial drug that is being used for the treatment of some COVID-19 patients. At yung dalawa po ay nagpapasalamat doon sa kanilang bilateral cooperation. Babalik po tayo after a few reminders. Okay, punta naman po natin itong sinasabi ng kaugnay sa 85,000 na nag-enroll na sa balik probinsya. Around 85,000 individuals already enrolled online under the balik probinsya bagong pag-asa. Tandaan nyo, merong programa at ang pasimuno nito ay si Senador Bongo. Siya ang nagbigay ng ideya. At ang gobyerno ngayon ay hinikayat ang maraming mga naririto sa Metro Manila na kung gusto nilang bumalik sa probinsya at magtayo ng panibagong buhay doon, ay sila ay welcome. At 85,000 na po ang nag-enroll. Magandang balita ito. Ang gobyerno po ay eyeing to push the appropriations and proposals for the beneficiaries of the P2 programs which will be rolled out sa susunod na taon. At kasama po doon, yung programa ay yung trabaho, ibibigay, livelihood, pati na po yung agricultural programs and other interventions that were not given to them in 2020. Ang DOL naman po ay is introducing a new tracking system for returning OFWs. Ibig pong sabihin,
meron po silang programa na itatrack nila para alam kagad nila kung nasaan yung mga OFWs na bumalik at maaaring tulungan nilang maikabalik sa trabaho nila sapagkat daan-libo mahigit po ang nawalan ng trabaho sa iba't ibang lugar sa ating mundo dahil sa pandemya. And sabi ni Secretary Bello, the system called the OFW Assistance Information System, and it will facilitate orderly and smooth repatriation and assistance to the huge number of returning OFWs. Kaya yung pong mga bumabalik, kaya yung mga Filipino workers bound for home, kung maaari, since nakikinig naman kayo dyan sa ating Facebook, magpa-rehistro po kayo online sa OASIS through, pakinggan nyo oasis.owa.gov.ph. Ulitin natin, oasis.owa.gov.ph. Yan po, diyan po kayo magpa-rehistro. Once na maka-login kayo, i-click nyo lang yung register and i-fill out nyo po yung form para ilagay nyo yung mga personal circumstances nyo. Yung pong system will also help DOL identify and classify arriving OFWs in a number of ways to facilitate organized arrival at the airport. Para malaman naman natin kung kailan sila darating para yung DOL may ready sapagkat siyempre the usual problem. Pag dumating yan, kailangan i-test mo yan, kailangan i-quarantine mo yan. Pag nakatapos na sa test and quarantine, kailangan ibalik mo yan sa kanilang mga probinsya. Hindi po ba yan ang gusto ni Presidente? Ayaw niyang patagalin pa yan, gusto niya makabalik agad. At pagdating mo naman doon sa mga local government units, kailangan sumunod ka rin ng mga protocols doon. Sapagkat meron din silang quarantine doon dahil ayaw din naman nilang baka may dala ka. Sapagkat ang problema nga, may nagre-reklamo isang mayor, sabi niya, kaganda-ganda wala kaming COVID. O yan, may mga pinauwi rito. Okay naman, positive. Hindi naman sila positive, negative nung umalis dito. Pero pagdating doon, biglang positive. Gaya nga po ng sinabi ko kasi sa inyo, hindi porket kayo nag-negative ngayong araw nito, tapos lumabas ka, punta ka ng airport, kadami-daming tao ron, ang dami mong hahawakan doon, yung maleta mo, kung sasakyan ka, yung doorknob, kaya hindi mo nga alam. Kaya pagdating doon, yun, nagkaroon ng COVID. So, talagang mahirap po. Hindi, yun nga sinasabi ni Presidente, we really have to be conscious of our own safety. Kaya kailangan, pag lumabas talaga kayo, immediately, yung pag-wawash ng hands ang napaka-importante sa lahat. Yun naman pong ambassador ng Israel, binabalita na yung pong pangalawang batch ng protective equipment o yung PPE na binigay sa PNP ay naririyan na. At nagpapasalamat si PNP General Archie Gamboa. Abay, marami yung pinadalang mga surgical mask, N95, yung pong face mask, gowns, yung mga shields, gloves, pati yung non-contact thermometers. Kaya gusto nating pasalamatan ang Estadong Israel sa kanilang generosity at doon po sa ginawang turnover ng mga PPE na makakatulong ng malaki sa organisasyon sa paglaban dito sa COVID-19. Lalong-lalo na po sa mga police frontliners. Now, meron po tayong nabasa naman. Ito, kaibigan natin to. Kaibigan, pero tayo naman po, lahat kaibigan natin. That reminds me, bago natin puntahan itong kaibigan natin si Joey Lina. Meron po tayong isang kaibigan din dito, matatandaan niyo si Lloyda Nicolas, na medyo inaroon na rin natin, di ba tayo, pinitik din natin yun dahil meron siyang mga sinasabi nun sa isang paksain na mali at kinokorek natin.
Mga 2 weeks ago pa po yun eh. Pero siya yung nag-text. Apparently, napanood niya tayo sa Estados Unidos, kung saan man galing yung napanood niya. At sinabi niya, nagpapasalamat po siya at binasa daw natin yung kanyang statement. At sabi niya, natutuwa raw siya na nananatili pa rin kaming magkaibigan sapagkat hindi ko raw siya po minura. Sabi ko, hindi naman ako nagmumura talaga. Ba't naman kita mumurahin? Ang ginagawa lang po natin, babasahin natin yung posisyon nyo, and then we will analyze your statement, whether or not totoo ba yan, o kulang yan, o walang batayan yan, and then bibigay natin yung ating posisyon. Hindi po tayo nagmumura. Kaya ito po yung kay Joelina. Mukhang pareho-pareho ang posisyon nito sa kasi yung ating brad na si Justice Carpio. Ayaw na sana nating i-discuss itong anti-terrorism bill, pero hindi po mawala-wala sa dyaryo, hindi rin mawala-wala sa mga kritiko, at paulit-ulit din ang kanilang mga sinasabi. Anong sabi ni Joelina? Palagay ko sa column niya ito. Ang sabi niya, dyan daw po sa ilalim ng Section 25 and 29 of the proposed anti-terror law, ay ang isang suspected terrorist ay maaresto na ang magdidesisyon, hindi yung judge. Ito daw ay labag sapagkat ang saligang batas sinasabi na pagdating sa warrant of arrest, ang isang hukom ang magdedetermine ng probable cause. At sangayon kay Joelina at kay Justice Antonio Carpio, since under this section, ang ATC daw ang magdedetermine ng probable cause. Ibig daw sabihin, binabiolate natin ang saligang batas. Sapagkat walang kapangyarihan ang ATC na magmando na arestuhin ang isang suspected terrorist. Alam po ninyo, ang naging problema kasi dito sa dalawa nating kaibigan, Justice Carpio and dating Senador Joelina. Binabasa nila yung Section 29 independently and in isolation. Kasi meron dong, tingnan natin, basahin po natin. Ito yung pinipilit ng mga kritiko. Detention without judicial warrant of arrest. Any law enforcement agents or military personnel who having been duly authorized in writing by the ATC. Ito yun, yung duly authorized, has taken custody of a person suspect of being a terrorist or member of a terrorist organization must deliver the suspected persons or persons to the proper judicial authority. Ito ang problema. Alam po ninyo yung salitang yon, ibaba mo nga ng konti. Any law having been duly authorized in writing by the ATC, akala nila, yung pong ATC ang nagbibigay ng authority. Actually, yung pong Section 29 refers to Section 17. Ano po ba nakalagay sa Section 17? Ang sinasabi po doon, yung police officer o military agent ay hihingi muna ng permiso sa ATC para pumunta sa Court of Appeals at mag-a-apply ng ng judicial order na pwede niyang i-surveillance, i-wiretap. At pag nakuha niya na po yung permiso, tatakbo na siya ngayon sa Court of Appeals. Ang Court of Appeals naman, base dun sa ebidensyang ibibigay nila, siyempre maraming judicial affidavit yan, may personal knowledge sila kung bakit nila pinagdududahan o bakit gusto nilang
i-surveillance to, i-wiretap. So pag nakita po ng Court of Appeals, mag-i-issue ngayon sila ng judicial order. So siyempre, anong gagawin na ngayon ng mga ahente? O di surveillance mo yung suspect mo. So yung pong Section 29 refers to that, yung authorized written consent na pwede silang pumunta sa Court of Appeals. So ang gagawin nila, pag mayroon na isang order, so ito na, so surveillance na nila. O pag nakita na nila, may ebidensya na talaga nga palang meron tong balak o may ginagawa na dun po sa mga enumerate na mga aksyones o aktibidades na makukonsider terrorism. Anong gagawin? Yung po mga ahenteng yon ay magkakaroon na sila ng personal knowledge ng probable cause. Dahil na, ano mo na nga, kumbaga na, video mo na, nakita mo na. So, pwede mo nang arestuhin yun under the warrantless arrest pursuant to Section 5, Rule 113 ng warrantless arrest. Kasi doon po sa Rules of Court, sinasabi doon na pag yung krimen ay kinakamit sa harapan mo, pwede mong hulihin yun. Pwede mong arrestuhin nang wala kang warrant of arrest. O kaya naman, meron kang personal knowledge na may probable cause na ginawa yon, pwede mo rin siyang hulihin. Ang madalit sabi, yun po ang tinutukoy ng Section 29. Yung ATC having previously given authorization doon sa ahente na pumunta sa Court of Appeals. At ang Court of Appeals naman nagbigay ng judicial order. So, sino ang nagbibigay o nagdedetermine ng probable cause? Hindi ATC. Ang ATC lang po nagbigay ng consent para pumunta sila sa Court of Appeals. At ang Court of Appeals ang nagdedetermine kung merong probable cause na bigyan ka ng order na mag-surveillance at mag-wiretap. So, ang katotohanan, ang nagbibigay talaga nagdedetermine ng probable cause to arrest or detain will be the agent na merong order na mag-surveillance at mag-wiretap. Kasi ito na nga, harap-harapan may ebidensya ka eh. So, ulihin mo na siya. Under, dun po sa Section 16, nakalagay doon na requirements, mag-a-apply ka muna sa Court of Appeals. Hindi ka na pwedeng bawal yun eh. O yun po, yun ang naging problema kasi dyan sa hindi nila binabasa ng gusto yung kung baga, i-relate mo yung Section 29 dun po sa Section 17 and Section 16. Hindi lamang po yan. Ang mahalaga pa doon, under Section 45, sinasabi po ron that nothing herein shall be construed to mean that the ATC is being given judicial power or quasi-judicial power. Kaya, ibig sabihin, yun mismong Section 45, nagsasabi, hindi mo po pwedeng mag-interpret ka na binibigyan. Talaga namang obvious din dun sa provision na hindi naman talaga siya binibigyan eh. Nagkakamali lang sila dun sa previously given given authorization. Na yun naman tungkol ng yung pagbibigay ng authorization para pumunta ka sa Court of Appeals. Meron pang isang sinasabi, yung pong designation. Yung designation daw ng terorista. Bakit daw ang ATC may kapangyarihang mag-determine ng probable cause na mag-designate ng isang grupo ng terorista. Kaya natakot sila, maaabuso ito. Doon po sa doon sa anti-terrorism bill, there are 3 ways by which may tinatawag na designation. Unang-una po, yung world o yung United Nations, meron po silang standards, meron silang mga listahan ng mga terrorist organizations. At since kasama po tayo dun sa tratado o treaty na kailangan sundin natin kung ano ang pinasukan nating treaty with respect to terrorism.
Sinasabi po doon na kailangan talaga tayong magpatupad ng ganitong batas. Gumawa ng batas. Kailangan hintuin natin ang terorismo. Pati yung mga nagpi-finance. Okay. Yung unang designation na tinatawag ng ATC, yung ATC po, i-adapt nila yung kung ano yung listahan ng mga terrorist organizations, they will have to adapt that. Wala silang choice doon. Kasi kasama tayo doon. Part tayo ng treaty, so we are bound by it. Yung pangalawa naman, kung meron naman magre-request ng ibang jurisdiction, ibang bansa, ng designation, papadaanin sa ATC. Pero yung ATC po, kailangan mag-aano pa sila, mag-a-apply pa sa pamamagitan ng DOJ. At kailangan nirekomenda ng NICA. Ang sinasabi ng mga kritiko, hindi. Sila ang nagde-decide, hindi nga. Hindi kasi nyo binabasa. Ang nakalagay po doon sa provision na yun. Magde-designate upon probable cause. Yun palagi yung inaano lang. Kasi may nakalagay probable cause. Pero doon sa susunod na provision, ang sinasabi po subject to proscription under Article 26. Pag tinignan mo yung Article 26, sinasabi doon na bago ka magkaroon ng prescription, kailangan mag-apply ka muna. Ang DOJ mag-a-apply upon recommendation ng NICA. Kung madalit sabi, nire-refer po yung designation na sinasabi ng ATC, kailangan pa rin dumaan sa Court of Appeals. Kasi ang prescription, bago mo masabing isang organisasyon terorista, kailangan manggagaling sa Court of Appeals. In other words, lahat po yung mga sinasabi nilang walang judicial intervention, meron nga precisely meron Kaya hindi po totoo na on its own, ang ATC ang maaaring magdesisyon. Mali po yun. That is precisely why tama yung sinasabi ni Senador Soto, Senador Lacson, na kung maaari lang, basahin nyo naman ang gusto muna. Suyurin nyo, do not read the provisions independently from each other or in isolation. Kailangan you have to relate every provision. Kaya nga nakalagay sa Section 45, nothing herein should be construed to mean na binibigyan mo ng kapangyarihan ang ATC ng judicial or quasi-judicial power. Ano po bang ibig sabihin nun? In other words, your interpretation is not allowed. Kasi hindi nga mali nga yung interpretasyon mo dahil sinasabi na nga ng batas, hindi judicial power o quasi-judicial power ang binibigay mo. Kaya meron ng mga grupo, bago po yung mga grupo, tingnan nyo, papakita natin sa inyo yung kung bakit tayo kasama sa mga treaty dyan sa UN. Dahil meron pong mga resolution ng UN Security Council tungkol sa terorismo na part tayo ng treaty. Kung anong nakalagay dito, kailangan sundin natin. Kasi batas po yun. It becomes part of the law of the land. Ano pong sinasabi rito? UN Security Council Resolution number 1373. Lahat ng estado should prevent and suppress financing territorial acts. Page 12. Criminalize the willful provision or collection by any means directly or indirectly funds of their nationals or on their territories with the intention that the funds should be used or the knowledge that they are to be used in order to carry terrorist acts. Anong ibig sabihin po nito? Kailangan gawin mong isang criminal act. Yung ginagawang
pagbabahagi, whether directly or indirectamente, yung mga pondo na gagamitin upang kapitalan yung mga terorista. Resolution po ng Security Council na ito'y direktiba sa lahat ng miyembro na pumasok doon sa treaty. Susundin natin. Kaya in fact, ito pong anti-terrorism bill is a compliance of this treaty. Ano pang sabi? Freeze without delay funds. Kailangan. I-freeze mo kung meron ka makitang pera nasa bangko ng isang pinaghihinilang terorista o confirmed terrorist. Kailangan i-freeze mo yun. Kasi yun ang magbibigay buhay sa kanilang mga aktibidades. Ano pa? Prohibit their nationals or any persons and entities within their territories from making any funds. Meron yan. So lahat po ng bansa na kasama dun, kailangan daw pagbawalan ng kanilang mga mamamayan at mga entities na gumawa ng pondo, mga financial assets or economic resources or ano pang mga services available directly or indirectly for the persons who are terrorists or suspected of being terrorists. Kaya kita nyo, ang dami yung sinasabi rito na yun nga ang ginagawa natin. Take the necessary steps to prevent the commission of terroristic acts. Isa yun. Deny safe haven to those who finance, plan, support, or commit terrorist acts. Hindi ba yun ang ginagawa na nga natin? Sa madalit sabi, ito pong lahat na nandyan sa anti-terrorism bill, yung po ay in compliance doon sa treaty na kasama tayo. Hindi lamang yun. Kahit na wala nga pong treaty, sa totoo lang, kailangan natin gawin yun. Sapagkat yung nga pong mga terorista ay napakatinding kalaban ito. Kita nyo naman ang ginawa nila sa Marawi. Hanggang hindi pa tayo nakakabangon. At hindi naman sila tumitigil. Kaya nga, hindi ba sabi po natin sa inyo, since hindi sila humahanap ng oras ng pagsalakay, lalong mas mahirap ngayon kung sasalakayin tayo nang hindi tayo handa. Kaya nga, kinakailangan magkaroon na tayo ng ganyang batas. Meron nga pong mga grupo naman na nagbigay naman kanila ng mga pahayag na sinusuportahan ang pagpasa. Incidentally, tayo po ay nagpadala nga pala bago natin makaligtaan. Kahapon, mga bandang 6:00, nagpadala na po tayo ng memorandum sa Presidente. Binigay po natin sa opisina ng Executive Secretary Medaldea ang ating pagsusuri sa anti-terrorism bill. Sinuyod po natin sa aming opisina at ang aming pong konklusyon, napakahigpit ng anti-terrorism bill at ito ay tumutugon sa pangangailangan ng panahon. At sinuyod din po natin, tiningnan po natin yung saligang batas, tiningnan po natin yung mga sinasabi ng mga kritiko, kung saan ay, kung nanonood kayo ng regular, diniscuss na nga po natin. At katunayan, meron po tayong column dyan sa Daily Tribune at nagbigay po tayo ng kahaba-haba ng dissertation tungkol dyan na ang title ay Fierce Opposition to Anti-Terrorism Bill Unfounded. Dalawa na pong column natin, Part 1 at yung ngayong araw, was Part 2. Meron pa tayong Part 3. Para nga po yung mga hindi masyadong walang panahon na basahin yung 63 page. Kahit sa column natin at sa programa natin at sa iba pang mga avenues, may paliwanag ng gusto upang yung mga kritiko, hindi naman po sa kritiko yung pagpapaliwanag natin. Ito pong ginagawa natin upang yung mga baring mapaniwala ng mga kritiko ay maliwanagan, ma-enlighten. Sapagkat whether we like it or not,
there are some critics na merong mga following na tinatawag. At credible naman sila. Lalo pa kung ikaw'y dating justice, dati kang senador. Siyempre, may kredibilidad ka rin. At yung mga taong wala namang panahon at marinig sila, parang tama naman ang sinasabi nila. Yun po ang layunin ng ating programa at mga kasama natin na nagpapaliwanag na maring itong mga kritikong ito habang yung layunin nila ay mabuti naman, pero maring mali ang kanilang interpretasyon, ang kanilang pagbasa, kaya ginagawa po natin ang paraan upang suyurin, maipaliwanag, maipakita na nagkamali sila ng basa dito sa anti-terrorism bill. Now, meron pong mga grupo na nagpahayag din ng suporta. Sino-sino po ito? Nabasa po natin dito yung LGUs na mga babae, youth. Like yung Davao Oriental Governor, chairman ng Regional Peace and Order Council, na si Nelson Dayanghirang. He expressed his strong support, yung kanyang malaking suporta po dito sa panukalang batas. Sa ngayon sa kanya, this will boost the country's campaign in the fight against terrorism. Sabi niya ito'y nasa panahon. Ito'y para sa kaligtasan ng sambayanang Pilipino. And the agenda cannot be ignored, according to him, and postponed. This will allow for the consistent strides toward peace and development. Yung pong mayor ng Tugigaraw, nagbigay ng kanyang pahayag din. Pati Isabela Mayor Gregorio Alipio Pua. Sila pong dalawa ay nagdeklara ng suporta on the passage of the bill, noting that peace and harmony will help the country's progress. Ang sabi po nila I also appeal to our constituents in Tugigaraw City to support the anti-terrorism bill that aims to provide a strong legal backbone to protect the life, liberty, and property of the Filipino people against the threat of terrorism. Yun naman pong sa Romblon, si Kongresista Eliandro Jesus Madrona. Ang sabi niya po, pag-aaralan kung maigi ang panukalang batas. Ito siguro noon, bago siya bumoto. And pinag-aralan niya nga. Ang sabi niya, pinag-aralan ko bago bumoto at nakita niya raw po na ito ang mahusay na armas upang mapahinto, malabanan natin ang mga terrorist acts na ginagawa at nangyayari sa mga mall at mga public places ng mga extremist. Ano pa? Ito naman pong grupo ng mga babae. A women's group called on money to the Filipino people to understand the issues at hand. Bago daw po tayo mag-react emotionally, sabi nitong mga kababaihan, pag-aralan po natin. Yung presidente po ng Movement of Women for Change and Reform, party list organization, tumawag din po, nanawagan din sa reaksyon ni Miss Universe, Pia Wurtzbach, at yung actress na si Angel Locsin. Ang sabi naman ni, sino nga itong presidente? Si Grace Ibuna. Mali daw po yung mga payag nitong si Miss Universe at si Angel Locsin. Kung purely expression of dissenting lang daw, walang problema yan. At karapatan naman yan. Pero yung paggamit sa demokrasya at may nakatagong agenda ng panggulo na magresulta ng anarkismo at pagkamatay ng mga tao at pagwasak ng mga pribadong pag-ari, ibang usapan na po yan. Tayo naman personally, I will have to request Miss Pia and si Miss Angel
Makinig kayo kasi basahin po ninyo yung mga paliwanag ng mga naririto sa pamahalaan at sa mga sumusuporta para maunawaan po niyo. Inabot na naman po tayo ng oras. Pansamantala po tayong magpapaalam hanggang sa Lunes. Ganito ring oras. Pero iiwanan natin ang paalala ni Presidente Duterte at ng inyong lingkod. Tayo po ay mag-observe ng safety protocols. Wear your face mask, your face shield. Pag lumabas po kayo, kung kinakailangan, observe physical safe distancing at pagbalik nyo sa bahay, palagi kayong naguhugas ng kamay. Pansamantala, ito po ang inyong lingkod bayan, Salvador Panelo. Magandang araw.